Hello guys, Mikey Mercado here at ngayon gagawa ulit tayo ng panibagong vlog. Gusto mo yon? So, Mikey Mercado here, your one and only plus size Barbie. So if you haven't subscribed to my channel, mag-subscribe ka na para ma-share sa iyong mga kaibigan ng good vibes. At i-click mo ang notification bell sa tabi nito para ma-notify kapag nakapag-upload na ako ng bagong video. So, ayun guys, hindi ko alam kung sino nagpapa-shoutout, pero titignan ko muna kung sino yung mga nagpapa-shoutout sa aking channel. So, ito yung background natin, hindi muna tayo pwesto dyan kasi madilim at saka hindi pa ako nakakaligo. So, gagawin ko muna yung aking brows. Yun yung gagawin natin ngayon. Ito siya, blackening shampoo sa kilay. Ginawa ko na siya dati kasi mabilis siya matanggal guys. So, uulitin ulit natin. Kasi nagmamaganda tayo, ayan. Gusto mo yun. Tsaka wala magawa kasi quarantine pa rin tayo ng mahigit 1 month. So guys, hindi ko na nahanap yung post ko na kung saan magpapa-shoutout yung mga kung saan magko-comment doon yung mga magpapa-shoutout. So, ito yung mga naalala ko lang na gusto magpa-shoutout. Sorry, magalaw yung camera. Ayan. So, shoutout sa iyo, Clint Joshua. Shoutout kay Nika L.E. Coparagas. Shoutout kay Carl Gustav Reyes, shoutout kay Herzel Fatima, shoutout kay Ellie, kay John Ellie, shoutout kay Topher, shoutout kay Jurayan, shoutout kay Vince Victorio, at shoutout kay Brady Jones. So, ayan. Sila yung mga magpapa-shoutout, guys. So, hindi na natin papatagalin tong video na to, at let's go to the video itself. So, first step is kailangan mo ng blackening shampoo, syempre. Kailangan natin yan. Ayan. Kailangan mo ng iba't ibang brush. Spoolie. Yan. Pang concealer, tapos yung pang-apply din ng blackening. Of course, kailangan mo ng salamin. Basag na to kasi ilang beses ko na bagsak yan. So, since nanonood si mama ng cellphone dito sa likod, hindi muna ako magsasalita. Lalagyan ko lang ng background music. Tayo nang mag-a-adjust. First guys, lalagyan ko lang ng concealer ang aking eyebrows. So yan guys, lalagyan ko muna ng concealer, pero ito na lang gagamitin ko, yung foundation ko na paubos na. Para ma-shapean yung ating kilay. So, ayan. So, ayan guys, lalagyan ko muna ito ng concealer para may shape nga. Para may susundan tayo. Pangit naman yung kilay kapag gulo-gulo. Gulo-gulo! Next guys, after malagyan ng shape, lalagyan na natin siya nito. This is the most exciting part guys. So, i-shape na natin siya. Kailangan gentle lang yung kamay. Unahin natin sa loob, huwag sa gilid kasi baka lumampas. So, less is more guys. Yan. I-shape mo lang siya ng ganyan. Tapos, i-fill out. Guys, ito yung isang brush pa. Kunin nyo. Tapos, i-blend nyo pa loob. I mean, palabas yung natitira dito. Huwag na kayo magdagdag ng iba pang product para mukha siyang fading. So next, lagyan ulit natin ng foundation para ma-shape at walang kalat ang ating kilay. Kasi magiging semi-permanent to. So kailangan perfect. Ganyan. Yan yung kakalabasan guys ng kilay. Okay guys, next natin yung kabila. So, ganun ulit yung gagawin. Lagyan muna ng concealer para sa shape. So, ayan. Gaya ng ginawa natin sa kabila, fill outan natin sila dito. Pero unahin natin yung loob bago yung gilid-gilid.
siya, guys. So, kung sa tingin niyo pantay na siya, laban na yan. Babalik ako, guys. Wait lang tayo ng mga 10 minutes or 15 minutes. Tapos, tingnan natin kung anong resulta. So, ayun guys, nainggit si mama. So, gagawan natin siya ng ganito din. Kasama siya sa vlog. Morning, love trip ito. So, ito nga siya. Siyang nagpaganda pa. Aking mudra, walang ngipin. Nalabas sa YouTube, ma. Tanga ka. Hi! Okay. Wala. Nagsaway dakos. Bawal. Natuwa ka naman. Bakit? Matay mo lang. Tuwan-tuwa. Alam mo sa YouTube, tawa ka ng tawa. Ay! Umulak to. Umulak. Kaya daw ka na. Dagi-dagi yung bagay. Oo para may shape. Ano? Demanding ka, girl. Tinakpan mo yung bibig. Hala, sige, tawa pa. Ayun na. Ito lang yung ano. Umlok ka, girl. Sa wakas na simulan na. Hep, hep, hep. Tatawa na naman yan. Tawa naman ng tawa na matatapos. Tapos, hindi na tanggal. Papasok ka dun sa office. Parang kang Angry Birds. Ano na? Hala, yung mga damit. Diyan na. Umambot. Ayan, sige, tawa kayo ng tawa. Naambutan na kayo. Bongga. I'm 35 years old. Sige, ang ganyan na yan. Ayan, okay na yan guys. Mamaya na ipakita ko yung result. Ay, wait lang. Balik ka. Thumbnail tayo. Mag-walkie taste ka. So yun guys, update. Kanina nga umulan. So, yung laptop ko natuluan pala. Hindi ko alam. Hindi kung okay pa siya. Gumagana pa naman siya guys kasi yung keyboard lang ang nabasa. Pero ipapacheck ko pa rin if ever na may defect siya. Gumagana naman so far sa awa ng Diyos. So, ayan. Balik tayo sa ating since nag-hintay tayo dito ng 10 minutes para sa kilay na to is mag-ano muna tayo. So, ayan. Balik ako mamaya, guys, kapag okay na lahat. Bye. Ayun na nga, guys. So, it's been a while. At feeling ko okay naman na tong kilay ko kasi tuyo na siya. So, tatanggalin na natin siya. Madali lang yung pagtanggal, guys. Kinuha ko yung tissue. Etong tissue lang. At saka tubig. So, yung kay mama kanina, wait lang malo. Yung kay mama kanina is medyo matagal pa, kailangan pa ng konting tagal kasi mas nauna nga ako. So, Kakarat yan. ayun siya guys. Yung sabi magkakalat yan. No. No, it's not. Marami lang yan na. Hindi matatanggal. Yan siya guys. Ganda sa. Ganda ka girl. Ayan. So, may pinatunguhan naman pala yung ating henna. What do you think? Ayan siya guys. Unang kilay na hininahan natin kanina. Ayan siya. Tinanggalan na natin ng ink. So, ito siya. More natural brows. Guys, mas maganda tignan. So, ito yung tissue na ginamit. Ang dumi. Dito ka.
makikita niyo yung final result talaga mamaya pagkatapos ko maligo. And di ba, bongga. Bongga siya. Yung close-up look niya. Check ko nga. Oh, fading siya. Fading siya talaga sa person. Ayan. So, ito siya guys. Tapusin ko lang isa at magbabalik ako. Sana all bumabalik. Ayan, sige. Ayan, ang ganda niya. Ang ating kelay. Kelay, day. Ayan guys, so ito na nga yung final product. Hindi ko pa siya masyadong nalilinisan pero okay na. Hindi pa naman ako naliligo eh. Yuck. So ayan. Okay na siya. Ewan ko lang kung pag naligo ako. Diba? Ito yung result guys. Kanina yung before, ito yung after. Ayan. So compare nyo na lang kung may pinag-iba ba. Charot. So, okay. Kung guys nakatulong itong video na to, please don't forget to give this video a massive thumbs up. Please share this video and subscribe to my channel. Don't forget to subscribe to my channel guys. Happy 300 subscribers na tayo. Road to 1K na. So, tutulungan mo ako. Kasi pag di mo ako tinulungan, di ko tatanggalin yung gilay. Angry Birds. Angry Birds ka na. So, yun guys, naghena ako. Ito yung, lalagay ko pala yung clip dito kasi feeling ko ang ikli lang nito. Hi, Ate Keisha! Hi, Ate Keisha! Lalagay ko yung clip nitong henna video ko dito. Sasama ko siya after ng video ko dito. So, ayun guys. Hope you enjoy my video. Bye guys!